Good morning mga boss. So andito sa Villasis, Pangasinan sa Barangay Kapulaan. May project tayo dito yung ceiling. So tingnan natin mga boss kung ano yung mga natapos nila. Siyempre pag-usapan pa namin kung ano pa yung ibang papagawa dito. Kaya lang sa tiles wala akong may lalagay dito sa tiles. Sabi ko hanap na lang sila ng ibang gagawa. So wala kasi akong wala po kasing tile setter ngayon. Okay, so tara puntahan natin para makita nyo kung ano mga natapos nila. So pinakita ko na ito nung part 1. So part 2 part 2 na yata ito. Ayan, nakalimutan ko na. So ayan, tingnan nyo na lang po yung yung last video natin dito sa Barangay Kapulaan, Villasis, Pangasinan. Okay, so i-update natin. Okay, so dito sa may garahe, yan lang yung ginawa rin natin dito. So groove. So pag napinturahan ito, syempre gaganda ito pag napinturahan. Pag ginawa mong brown, ayan. So parang ang magiging itsura kasi nito pag na-finish, parang ano na siya, parang PVC yung itsura niya pag na-finish. So yung mga groove yun ang magano dyan, magbibigay ng ganda. So single drop lang siya, pero pag natapos maganda na siya. So marami na akong nagawang ganun mga boss, kaya inulit-ulit ko. Ang ganda kasi mga boss, kasi hindi ako naglalagay ng dito ng cove design sa mga labas, kasi baka pamayan lang ibon. So pero depende pa rin sa inyo kung ano po yung gusto niyo pagawa sa labas. Pero ako sinasabi ko ganun yung sinasabi ko. Pero pwede pa rin lagyan. Kung nasa inyo po rin yan boss kung gusto nyo palagyan. So dito, flat lang ginawa ko rito kasi maliit lang naman yung space. Ang kulang na lang dyan, kornisa. Pati dun mga boss, kornisa. Dito naman, ang kulang dito, kornisa, tapos yung design. Hindi pa nailagay yung mga design niya. Ginagawa pa lang namin yung design niya. So makikita nyo dyan sa screen yung itsura nito pag natapos. Okay? Yan lang, tapos ang mula pala dito yung kornisa, tapos masilya. Hindi pa kami yung nakapag-masilya, pero nakapagtakip na kami. So dito, design dito, makikita nyo dyan sa screen. So ayan, makikita dyan sa screen yung design na may lalagay rito. Okay, ang mula pa dito yung design dito, tapos siyempre masilya, tapos kornisa. Yan yung wala pa dito. Tapos dito sa may CR, so meron na. Tapos naglagay rin tayo ng manhole. Okay? So dito sa dirty kitchen, siyempre simple na lang ginawa ko rito. Ayan. So flat lang na pababa, pa-slanting yung flat niya. So sinunod lang namin dun sa bubong. Tapos dito papalagyan ko pa ito ng parang false beam niya rito. Yan, para hindi open kasi wala kasing nilagay yung gumawa dati dito. So lalagyan ko na lang dito para maganda naman tignan. Lalagyan ko ng mga 15 cm siguro yung kapal nun na pupunta rito. Tapos para yung cornisa natin diretso na rin dito pag naglagay dyan. Okay, so dito naman sa mga kwarto, cove design lang yung ginawa ko rito. So nag-uusap na rin kami ng may-ari ng bahay. So yun ang napag-usapan namin. So dito, okay na. Nakapagtagip na sila. Ang wala na lang dito, yung kornisa, tapos masilya. Tapos dito sa kabila, ito hindi pa nakapagtakip ko. So nagbigay kami ng space para sa mga electrician pagka akyat sila, para hindi na sila akyat dun sa may hallway kasi medyo mas madaling umakyat dito. Okay, dito naman dito naman sa kwarto ganun din, cove design. Ang wala pa dito yung kornisa tapos masilya. Okay, yan dito naman tayo sa kabila. Sa master bedroom ngayon nagkukornisa na sila. So puro plain lang yung nilagay namin kornisa dito ilalagay. So ayan ni Madam ng
So puro plain lang, yung malaking kornisa natin na plain, tapos yung maliit na kornisa na plain, yung ilalagay natin dito. So top design din, yung ilalagay natin dito. Tapos dito sa mga walk-in closet, flat ceiling na lang, pati dito flat ceiling na lang din. Tapos dito, yan yung kornisa yung ilalagay natin. So kung gusto nyo mag-order ng kornisa, ano na lang kayo, may sis na lang kayo dyan sa Maclagonilla Cornices. Makikita nyo dyan sa screen. Dyan, maraming cornisa dyan, may plain tayo. Meron din mga design, may iba't ibang sizes. Siyempre, yung mga ilaw nito, mayroon din akong tinda. Tingnan nyo na lang dun sa Maclagonilla Cornices din mga ito. Okay, so sinukat ko lang yung mga ilaw nito, isa-send ko na lang kay Madam para aprobahan. Ayan, para sana ma-aprobahan niya yung mga ilaw na ilalagay natin dito. Ayan, galing din kay Maclagonilla Cornices yung ilaw na ilalagay dito. Okay, so yan lang muna. Binilisan ko lang itong vlog natin para may update lang kayo. Okay, so ayan. Tapos babalikan na lang natin ito mga boss sa susunod na araw o kaya next week. Balik tayo rito, baka pag bumalik tayo rito tapos na yung iba, baka patapos na rin sila, kasi maliit lang naman itong bahay, nasa 120 square meter itong bahay na ginagawa natin ngayon. Okay, so ayan muna mga boss. Siyempre huwag niyong kalimutan yung mag-like dito sa video na to. Siyempre paki-subscribe na rin po para ganahan po kami. Siyempre malaking tulong po yan sa channel natin. Subscribe lang po kayo, mag-comment lang po kayo, sasagutin po natin yan. Paki-share na rin po mga boss para makatulong kayo sa iba at makatulong na rin kayo sa amin. Okay, kita-kits tayo sa susunod na araw. God bless. Okay, so ayan mga boss, so shoutout muna tayo mga boss. So shoutout muna kay MMK Ramirez. Ayan, shoutout din kay Del TV yung bumili ng ceiling rose namin tsaka mga lights. So ayan, ingat ka dyan sir. Tsaka shoutout din kay Edwin Estacio from Paris. Siyempre shoutout din kay Jens Ann Channel. At siyempre shoutout din kay Dude in Europe. Yan, so yan po yung mga nagpa-shoutout mga boss. So andyan ng mga boss, yan lang po yung mga nagpa-shoutout mga boss. So siyempre, road to 50k na po tayo mga boss. So sana isa po kayo sa mga magsusubscribe dito sa channel natin. Sana isa po kayo sa 50,000 subscriber na magsusubscribe dito sa channel natin mga boss. Siyempre, paki-share na rin po itong video natin mga boss para makatulong tayo sa iba at makatulong na rin tayo sa amin. At sana nakatulong ito sa mga nagpapagawa ng bahay dyan at sa mga gustong gumawa ng ganitong mga project. So yan mga boss. So hanggang dito muna yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.